araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang kwento ng isang dalagang binging-bingi sa abuso ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng matatalim na salitang siya ay si Jade. Kailangan matapos ko itong pagre-review ko. May exam kami bukas. Ala, bakit namatay ang ilaw? Nagre-review pa ako. Jade, in-off ko ang ilaw. 12:00 na't bukas pa ang ilaw? Ha? Akala mo ba malaki magpadala ng pera ang ama mo? At nag-aaksaya ka ng kuryente? Lola, nagre-review po ako dahil may exam kami O ba't bukas. nangangatwiran ka pa? Sinungaling ka talagang bata ka. Napakahaba ng araw, wala kang ginawa. Oy, wag na wag mong bubuksan yung ilaw na yan, ha? At malilintikan ka sa akin! Ano ba yan? Paano yan? Flashlight na naman ang kasangga ko nito. Di pa niya naisip. 8:00 na ako nakauwi. Naglinis pa ako ng bahay. Naghugas pa ng pinagkainan. At nagpahinga. Ay, talagang ngayon pa lang ako makakapag-review. Jade, mga damit mo yan, hindi ba? Oh, Tingnan mo, pinagtatapon ng lola mo dito sa labas. Saan ka ba galing? galing po ako ng school. Puro kasi kami production ngayon eh. Teka lang po ah. Oh, naririyan ka na pala. Ayan. Ayan ang mga damit mo na ubod ng baho at nilalamok na sa kwarto. Hindi mo man lang malabhan? Aba, mahiya ka naman. Kababae mong tao, salaula ka. Lola naman, Oh, bakit yun naman tinapon dito sa labas ng bahay? Ang kakahiya naman, ang daming nakakita. Pati yung mga panloob ko nandito. kasi lumalaki kang tamad. Ultimo damit mo, hindi mo masikaso? At ngayon ka lang umuwi. Tapos sinasagot-sagot mo pa ako? Busy po ako sa shooting. Ay, busy-busy. Hindi ko lang pumasikaso pero lalabang ko naman po mga yan. Hindi nyo naman ako kailangan ipahiya. Aba, narinig niyo yan? Ha? Narinig niyo yan? Concern lang naman ako sa kanya. Aba, pinagsasagot pa ako ng sutil na batang ka. Hindi niyo naman dapat pinapahiya yung bata. Sige! Magkampi-kampihan kayo! Sabihin yung mali ang pagpapalaki ko sa batang to! Jade, come on! Punta ka na sa debo ko. Tapos na yung Hell Week natin. Let's enjoy. Most of our classmates will be there. O Elise, gustuhin ko man. Alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? 18 anyos na ako pero hindi ko pa rin magawang magkaroon ng kasintahan o kaya bumarkada man lang. Kasi lagi ako inaadlangan ng lola ko. Pinapagalitan pa ako kesyo mabubuntis, malanti, at hindi makakatapos ng pag-aaral. Alam mo, naiisip ko, dahil sa matanda na si lola mo, kaya nagagawa niya yon. But you know, my lola's not like that. She's the gentlest woman at her age, ha? Plus, nakakasabay siya sa aming mga apo niya. She aged gracefully. Tagal ko na nga rin nagtitiis eh. Alam ko, mas namang magtanim ng galit. Pero galit na galit ako sa kanya. Walang nakakaintindi kung gaano kasakit yung mga sinasabi niya sa akin. Binibilang ko na nga lang din yung araw kung kailan tayo gagraduate para makaluwas agad ako sa Maynila. Gusto ko na siyang layasan. If it cost your peace, you should do something about it. Lahat tayo may karapatang mamuhay ng payapa. At kung sa pag-alis mo sa poder ng lola mo, mas magiging okay ka, ituloy mo. Lalo pa, at diagnosed ka na with anxiety. Elise, ang lungkot-lungkot ko. Dito na nga lang ako sa school at sa bahay niyo nakakahinga.
Dahil halos araw-araw na alam ko binubungangaan ng lola ko kahit na simpleng bagay. Ayoko na. Lumalaban na lang ako para kay Papa. Jade, lagi mong tatandaan. Nandito kami. Our house is always open for you. Ang tahanan, dapat magpapatahan sa'yo. Hindi maglalagay ng luha sa mga pisngi mo. Halika nga dito. Power hug na nga, no? Oh, sige na. Kahit di ka na makapunta sa birthday ko, ha? Huwag ka na lang magpapalipas ng kain. Kumain ka lagi kahit malungkot ka. Oo. Salamat, Elisa. Pasensya ka na. Hoy! Linisin mo yung lababo! Napakasalaula mo at diyan ka pa nagmumumog! Ilinis ko na po, Lola. Puro ka kasalaulaan! Matalinong tanga! Sa eskwelahan ka lang magaling! Ano po bang pinupunto nyo? Nagmumog lang ako. May nasabi na kayo agad na masakit sa akin. O ba't Taputin nyo nga ako. Galit ba kayo sa akin? sumasagot ka pa? Totoo naman, di ba? May galit kayo sa akin dahil kahit simpleng bagay lang pinalalaki nyo. Araw-araw na lang, kahit sa mga kapitbahay natin, sinisiraan nyo sarili nyo nga po. Pinagkakalat nyo, masama akong tao. Kahit alam naman nating dalawa, wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Napakasama ng batang to! Balik ka nga dito! Wala kang respeto sa akin! Nahihirapan ako! Huminga! Halika dito! Halika dito sa tsuhin mo! Ipakita mong totoo mong kulay! Bastos ka! Halika dito! Ano umaga, nagkakagulo kayo? Nako! Aatakihin ako sa batang to, Samuel! Ang puso ko! Diyos ko! Papatayin ako ng batang to! Ako na naman ba may kasalanan? Ako ulit pinagbubutunan nyo? Oh, sumasagot ka pa. Alam naman po nating dalawa kung sino gumagawa ng problema dito. At kung bakit laging mainit ang ulo ng nanay nyo. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit ako pinagbubutunan Tama ng na. galit? Bastos ka. Wala kang Buti nga respeto. sa'yo! Hindi mo ba naiisip kahit matanda na siya? Siya pa rin ang nag-aasikaso sa inyo. Tama! Intindihin mo, Mama, ha? Alam mo kung gaano kahirap ang pinagdaanan niya. Lumaki siya sa madrasta, minaltrato, at binabarumbado ng chuluwis mo. At sinasabi niyo yan na sapat na dahilan para ako naman ang magtatuhin ng nanay nyo. Ha? Kahit kailan ba tinanong niyo ako kung ayos naman sa akin, kung paano niya ako pakitunguhan, ha? Ang dibdib ko! Basta ka palang nagmamalaki ka na. Paano pa kapag nagkaroon ka na ng sarili mong pera? Wala kang utang na loob. Kahit nung nawala yung pera niya, ako pinagbibintangan nyo. Kahit alam nyo si Tito Luis yung kumuha nun. Hindi ako nagmamalaki. Hindi ko gusto yung ganitong klase ng buhay. Kaya ka, lumayas ka sa bahay na ito. Hindi ka namin kailangan dito. Lumayas ka! Jade! Look at you! 2 days ka nang hindi kumakain. Are you sure you're taking your meds? Your anxiety kicks in again. Ang gulo ng kwarto mo. Hindi ka pa naliligo. I'm sorry, Elise. Gusto ko muna mapag-isa. Oh. Okay, Jade. Nasa baba lang ako if you need something, okay? Hello? Hello, anak. Nasaan ka? Hindi ka na umuwi. Nag-rest ka daw. Pa, pabor po sa akin na palayasin ako. Matagal ko nang gustong umalis doon. Nasaan ka ba? Okay ka lang ba? Yung gamot mo, anak. Iniinom mo pa ba? Nakila Elise po ako. Hindi ako okay. Hindi naging maganda ang dulot nun sa akin. Ang sakit-sakit po. Ayoko na bumalik doon. Mas gusto ko ng tahimik. Anak,
sa graduation mo pa ang makakauwi. Itawarin mo ako. Hindi ko nilusto ito. Pa, hindi ko kayang intindihin ang nararamdaman ng iba kapalit ang kapayapaan ko. Mas mabuti na sa akin ang lumayo. Pa, pag-uwi mo, lumipat na tayo ng Maynila. Makakahanap agad ako ng trabaho. Naintindihan kita, anak. Pero tandaan mo, na pamilya mo pa rin yun. Lola mo pa rin siya. Hindi magandang pinagdaanan ng Lola Elena mo. Kaya lawakan mo lagi ang iyong pangunawa. Pero pa, alam mo naman na dahil sa araw-araw kong nararanasan kay Lola, kaya ako nagkasakit, hindi ba? Hindi din naman po naging madali ito sa akin. Nahihirapan po ako na mag-aral. Tapos sa bahay palagi akong kinagagalitan. Kahit sa mababaw na dahilan. Lagi siyang gumagawa ng ikagagalit niya sa akin. Anak, may pag-asa pang bumalik. Papalag ka na nakakapagpagawad ka. Pero ang lola mo, hindi niya naranasan magpagamot. Pinipilit pa rin niyang maging mabuting tao. Kahit may anger issues siya. Anak, sana lawakan mo ang iyong pangunawa at magpatawad ka. Papa! Narito ang summa cum laude ng Bachelor of Arts in Mass Communication, Jade Austria, para sa kanyang munting talampati. Nagsilbing tahanan ko ang eskwelahan. At ginugol ko na lang ang sarili ko sa pag-aaral. Para makalimutan ko ang mga masasakit kong naranasan. Ang pamilya ay hindi lamang sa dugo. Ang tunay na pagmamahal ay nagbibigay ng kapayapaan. Kung ang paglayo ang tanging solusyon upang sa buhay ay di ka bumitiw, huwag kang magdalawang isip na lumayo. Ang pinakamahalaga, huwag mong kalimutang mangarap. Dahil ang iyong pangarap ang kukumbinsi sa'yo na ipagpatuloy ang buhay. Anak, proud ako sa'yo. Patawarin mo ako dahil wala ako sa tabi mo. Wala yun pa. Ang mahalaga, magkasama na tayo. Oh, tumatawag ang lola mo ha. Sandali. O, kausapin mo. Hello, Lola? Hello, Jade, Apo. Ay, patawarin mo ko dahil ikaw ang laging nakakagalitan ko. Wala kang kasalanan. Patawarin mo ko. Ay, congrats nga pala, Apo ko. Lola, sorry din po dahil nagtanim ako ng galit sa inyo. Dapat nga, mas lalo pa kitang inunawa. Maraming salamat po sa pag-aasikaso mo sa akin. O siya, sige na. Eh, nasa na ba kayo ng papa mo? Naghihintay na kami dito ni na Tito Luis at Tito Samuel mo. Magsa-celebrate pa tayo. Ang dami naming inihanda. Wow! Oh, sige po, Lola, pauwi na po kami. Thank you po. Makapangyarihan daw ang salita. Lahat ng mga bintang, husga, at hinala na narinig ko. Lahat ng iyon nabaliwala sa tagumpay na narating ko ngayon. Isa na akong host sa pangarap kong show. Mapayapa kaming namumuhay ni Papa sa Maynila. Higit sa lahat, pinagpapatuloy ko pa rin ang therapy upang balang araw, hindi ako makasakit ng damdamin ng iba.
makapangyarihan ang salita. Ngunit wala nang mas lalakas pa sa mga salitang binibigkas mo sa iyong sarili. Ako ay may karapatang mamuhay ng payapa. At higit sa lahat, magpatawad. Dahil ang tunay na nagmamahal ay nagpapatawad. At sa pagpapatawad, makakamit ang tunay na kaligayahan. Ako po si Jade. Ito ang aking buhay. Ang sugat ay hindi lamang nakukuha sa pisikal. Ito ay matatamod din sa emosyonal. Huwag nating ipagsawalang bahala ang mga bagay na umuupos sa atin at nag-aalis ng kapayapaan ng ating isipan. Lahat sa araw na ito, maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang babaeng nangarap para sa kanyang sarili lamang. Siya ay si Agnes. Lumaki ako sa simpleng buhay. Ngunit dumating ang panahon na pinagsawaan ko yun. Kaya kahit ayaw ni na inay at itay, iniwan ko sila. Nakipagsapalaran ako sa Maynila. Naging masaya naman ako dahil naramdaman ko ang sarap ng buhay. Ang gaganda lahat, di ba, Aida? Oo, Agnes. Sigurado, mahal na naman ang mga damit at sapatos at mga bags ito. Ay, hindi naman ako binibili ni Roger ng mumurahin tuwing mag-a-abroad siya. Iba na talaga ang buhay mo ngayon. Hindi na ikaw yung dating waitress na kasama ko sa restaurant noon. Ngayon, nakatira ka na sa magandang apartment na may kumpletong kasangkapan. Sagana sa mga magagandang damit at alahas. At may kotse at savings na rin. Di ba? Masasabi ko kahit hindi ako nakapagkuleyo. Naabot ko yung mga pangarap ko. Oo nga. Sa loob ng 3 taon, naabot mo lahat. Eh, paano? Matalino kasi ako. Kaya ikaw, dapat yun din yung gawin mo para makaalis ka na sa restaurant. At ikaw naman ang pagsilbihan. Wala na ako doon, Agnes. Ha? Natapos ko na kasi yung dressmaking. Kaya tumatanggap na lang ako ng tahiin doon sa inuupahan kong bahay. Masaya ka na ng ganon? Oo naman. Dahil kahit paano, may natapos na ako. At wala nang lalaking magcha-chancing sa akin ngayon. Pero may isa pa akong pangarap na gusto kong gawin. At ginagahandaan ko na yun. O ano, Citify? Nabusog ka ba? Sobrang busog, Roger. Thank you, ha. Dinala mo uli ako dito sa favorite kong restaurant. Alam mo naman, basta para sa'yo, lahat gagawin ko. Kaya nga mamimiss kita eh. Ha? Bakit? Mag-abroad ka na naman ba? Aalis kami ng misis ko. Gusto niyong dalawin namin ang anak namin na nasa Amerika. Pero huwag kang mag-alala. Mag-iiwan ako sa iyo ng sapat na halaga para magamit mo habang wala ako. Okay. No choice naman ako eh. Kaya ngayon, susulitin ko ang huling araw natin, ha? Aida, pasensya ka na sa abala, ha? Ano ka ba? Kaibigan kita eh. Buti nga pinasyalan mo ako dito sa bahay ko. Paano naiinip ako sa bahay? Wala si Roger. Wala akong kasamang mamasyal. Yayayain sana kita. Ay, naku, pasensya ka na. Bakit? Ang dami kong tahiin eh. Kailangan matapos ko ito. Balita pa naman na baka mag-lockdown tayo dahil sa paglaganap ng COVID-19. Naku, kakainis yung COVID na yan. Bakit ba kasi nagkaroon ng ganyan? Problema ng mundo ngayon yan. Kaya nga dapat mag-ingat tayo at maghanda. At higit sa lahat, magtiwala sa magagawa ng Diyos. Lalo na ngayon sa ganitong sitwasyon. Oo na. Ko naman parang ang madre kung magsalita. Totoo lang naman yung sinasabi ko. Ay, oo nga pala. Nasalubong ko si Aling Nena nung makalawa, yung kapitbahay natin sa probinsya. Narito pala sila. Oo, pauwi na sila nung makita ko eh. Nagbakasyon lang sila dito sa Maynila. Kinukumusta ka nga eh. Sabi ko, okay ka naman.
Nagbilin nga raw si Aling Clarita na kapag nakita ka ni Aling Nena, iparating sa'yo ang pangungumusta niya. Hoy, hindi mo ba siya tinatawagan? Busy ako. Tsaka hindi naman pababayaan si inay ng mga kapatid ko. Simple lang naman gusto nila ang manatili sa probinsya dahil doon tahimik. At yon ang ayaw mo. Kaya ayaw mo na rin silang intindihin. Alam mo, Agnes, darating ang panahon, hahanapin mo rin ang pamilya mo. Maniwala ka! Magandang hapon po, Aling Clarita. Jonas! Dumating ka na pala galing ibang bansa. Oo, nung makalawa pa po. Buti nga ho, nakauwi ako. Marami na ho nagkakasakit dun eh. Kumusta ka naman? Babalik ka pa ba doon? Hindi na ho siguro. May ipon na naman po ako eh. Magnenegosyo na lang ako dito sa atin. Kasama ko pa ang mga magulang at kapatid ko. Mabuti ka pa. Iniisip mo mga magulang mo. Samantalang yung anak ko, hindi man lang makaalalang tumawag. Siguro ho, asensado na siya. Kaya tuluyan na tayong kinalimutan. Hanggang ngayon ba, mahal mo pa rin ang aking anak? Wala pong nagbabago sa damdamin ko, Aling Clarita. Siya lang ang nakipag-break at lumimot sa akin. Ay, may dala nga po pala ako para sa inyo. Pwede po Salamat. bang tumuloy? Ay, nako, oo nga pala. Nakalimutan ko na. Halika. Tuloy ka. Dito tayo sa loob magkwentuhan. Hello? Aida, kumusta ka na, friend? Ay, okay naman, Agnes. Umuwi na ako dito sa probinsya. Ha? Umuwi ka? Oo, 3 days na. Tinext ko sa iyo Sabi ko pa nga, baka may gusto ka ipadala o ipasabi sa pamilya mo. Kaya lang, hindi ka naman sumasagot. Nasa Tagaytay ako. Kasama ko yung iba kong mga kaibigan, kaya hindi ko napansin yung text mo. Sorry, ha? Ay, okay lang. Kailan balik mo dito? Hindi na ako babalik dyan. Dito na lang ako tatanggap ng tahiin. Dala ko naman ang sewing machine ko Mag-isa na lang pala ako dito. Ay, kumusta ka na nga pala dyan? Ito nga, may sakit ako. Nilalagnat. Inuubot sinisipon. Ay, ganun? Hindi ba masakit ang katawan mo? May panlasa ka ba? Ayun na nga, masakit na ang katawan ko eh. Tsaka wala akong ganang kumain. Kahit nga nasa harap ko na yung pagkain, wala pa rin akong pang-amoy. Pareho lang tayong nasa hospital ngayon, Agnes. Ha? Ibig mo sabihin, meron ka rin COVID? Oo, mabuti na nga lang. Hindi ko nahawa ang pamilya ko. Ay, ano ba yan? Bakit naman pareho pa tayo nagkasakit ng ganito? Paano ako ngayon? Yung mga pangangailangan ko. Gawan mo na lang muna ng paraan. Bentang mo yung sasakyan mo. Dali namang ibalik yan kapag nakauwi na ako dyan. Ano? Nasa ospital ang anak ko dahil may COVID. Opo, Aling Clarita. Nakakatawagan ko siya, kaya alam ko po yung mga nangyayari sa kanya. Ay, kawawa naman siya. Hindi ko man lang siya madalaw at maalagaan. Bawal ho talagang dalawin ng mga may ganong sakit eh. Maaari mo bang ibigay sa akin ang number niya? Para naman makausap ko ang aking si Agnes. Hindi po niya binigay sa inyo ang bago niyang number? Hindi Kaya nga, halos 2 taon ko na rin siyang hindi nakakausap. Ay, ang kaibigan ko. Nalunod sa kaginhawang tinatamasa niya. Kaya pati kayo, kinalimutan.
hirap pala ng ganitong sakit. Malungkot dito sa ospital. Walang pwedeng dumalaw. Kahit hindi naman malala ang COVID. Buti pa si Aida masaya sa probinsya. Nalulungkot ako. Hindi ko na rin makausap si Roger. Nabasa ko sa post niya doon sa kanyang FB account. Masama ang kanyang lagay. May tumatawag sa cellphone ko. Si Inay. Oo, siya yun. Kabisado ko number niya. Tinawagan ako ng nanay ko. Kahit na nga, nagpalit ako ng SIM card para maiwasan ko siya makausap. Sasagutin ko. Hello? Hello, anak. Kumusta ka na? Hiningi ko kay Aida ang bago mong number, kaya natawagan kita. Nay ko. Lakasan mong loob mo. Gagaling ka rin sa sakit na yan. Alam mo, lagi kitang ipinapanalangin. Araw-gabi, anak ko. Sorry po sa mga pag-iwas ko sa inyo, Inay. At sa hindi ko pakikinig. Sorry po. Natutuwa ako't gumaling ka na sa COVID, Agnes, kahit na nga mababakante na ang bahay ko dahil uuwi ka na sa probinsya ninyo. Gusto ko na po kasi muling makasama ang pamilya ko, Mang David. Tama po si Aida sa sinabi niya na darating ang panahon, hahanapin ko ang aking pamilya. At ngayon na po yung panahon na yun. Totoo namang walang maitutumbas na salapi sa pagmamahal at pagkalinga sa atin ng ating pamilya. Kaya hindi sila dapat ipagpalit sa sino man o ano pa man. Pero nagawa ko po yan sa kanila. Kaya nga, gusto kong ituwid ang aking pagkakamali. Mabuti yan. O si Roger? Ay, patay na po siya. Yun po yung nakita ko sa post sa social media ng kanyang pamilya. Salamat at bumalik ka na, anak. Ay, patawad po sa mga kasalanan Ay, ko. di ba sabi ko sa'yo nung magkausap tayo sa cellphone, kalimutan na natin yun. Ang importante, nagbalik ka na. Opo, at hindi na po ako aalis pa. Hindi na. Narito ka daw sa tabing dagat, sabi ni Aling Clarida. Kaya sumunda ko dito. Oo, Jonas. Kasi gusto ko mag-relax. Sabi ng nanay mo, hindi ka na raw aalis pa. Oo. Kasi napatunayan ko na hindi pala sapat na maabot mo yung pangarap mo nang wala ang iyong pamilya. Kaya nagpasya ako na magbagong buhay na. Agnes, pwede mo ba uli akong bigyan ng bahagi sa buhay mo? Marumi na ako, Jonas. Oo, waitress lang ako nung una, pero ginamit ko yung sarili ko para makuha yung mga gusto ko. Agnes, handa akong kalimutan ng lahat ng yun at samahan ka
sa iyong pagbabagong buhay. Kasal na kami ngayon ni Jonas at dinadala ko ang una naming supling. Naging madilim man ang buhay ko noon dahil sa aking ambisyon. Pinagliwanag naman niya ito ngayon. Ako po si Agnes at ito ang aking buhay. May mga pagkakataon na nasa simpleng pangarap matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Maring Siganap, Jenaline Villacruz, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Maynard Landicho, Lionel Benamin, at Rosana Villegas sa papel na Agnes. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Ligaspe at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay isang nilalang ang magbabahagi sa atin ng kanyang kasaysayan na kapupulutan ng aral sa buhay. Siya po ay si Norman. Ako po'y naninirahan dito sa Cavite. Isa po akong pianista. Bago mag-pandemic, tumutugtog ako sa ilang malalaking restaurant. Pakinggan po ninyo ang aking kasaysayan. Congratulations, Norman. Puring-puri ka na naman ang mga customer natin kanina. Napakahusay mo raw tumugtog. Plakado, sabi nila. Salamat po, ma'am. Talaga pong pinagbubuti ko po ang pagtugtog para masiyahan po ang lahat ng kumakain dito sa restaurant nyo. Kaya naman naisip ko, gawin ng everyday yung pagtugtog mo rito. Talaga po, ma'am Binita? Oo. At dahil doon, may increase din ang iyong sahod. Ang ganda na restaurant niyo, Alvin. Ang linis at ang laki pa. At may pianist pa. Sabi ko na sa'yo, magugustuhan mo rito eh. Ikaw lang. Matagal na kitang niyayaya pero ngayon ka lang sumama sa akin. Pasensya ka na. Alam mo naman busy ako sa studies ko eh. Oh, what do you want to eat? Bahala ka na. Hindi naman ako pihikan. At saka, mukha namang masarap ang mga food niyo dito. Right. Alvin, gusto ko sanang mag-request sa pianist ng tutugtugin niya. Can we talk to him later? Mukhang nawili sa restaurant natin na ang nililigawan mo, anak. Nakailang request na siya sa pianista natin na si Norman. Actually, ma'am, gusto ko ang pagkawili ni Sheila sa place natin. She said she'll bring there her family and friends. Oh, very good. Isa lang ang ayoko. Ano naman yon? Yung pagkatuwa niya sa pianista natin na si Norman. Oh, Alvin. Humahanga lang si Sheila kay Norman. Yan nga ang ayoko, mami. Hindi pa nga ako sinasagot ni Sheila. May iba na siyang napapansin. Ayoko ng ganun. Anong sabi mo, anak? Parang galit sa'yo yung anak ng may-ari ng restaurant na pinapasukan mo? Opo, ma. Hindi ko naman po alam kung bakit. Wala naman ako masamang ginagawa sa kanya. Baka naman nagsaselo sa'yo. Dahil sa pagiging magiliw sa'yo ng kanyang girlfriend. Hindi ko po alam kung girlfriend nga niya si Sheila.
o nanliligaw pa lang siya. Pero close nga po siya sa akin. Oh, malamang na selos nga ang dahilan nun. Anak, hanggat maaari, umiwas ka sa gulo, ha? Lalo na nga, anak siya ng boss mo. Ma, ganun naman po talaga ang ginagawa ko. Mabait po si Ma'am Benita. Ayaw kong sumama ang loob niya sa akin. Sayang nga lang dahil hindi nagmana kay Ma'am ang anak niya. Mayabang po kasi si Alvin. At kung kumilos, akala mo siga. Narito na tayo sa inyo, Sheila. Salamat ulit, Alvin, ha? Ka, tumuli ka muna. Okay. Pamimeriendahin kita. Lagi na lang ikaw ang nagpapakain sa akin sa restaurant niyo, eh. Hi, Sheila. Tama-tama pala ang dating ko. Narito ka na. O, ikaw pala, Reden. Oh, kasama mo pala si Alvin. Oo, Reden. Inihatid ko siya. Ah, inihatid mo na pala eh. Eh di pwede ka na umuwi. Narito na siya eh. Ano? Ano ka ba, Reden? Bakit mo ginaganyan ang bisita ko? Bisita mo rin ako, Sheila. At siya, kanina mo pa kasama. Kaya ayos lang kung umuwi na siya. Ako ang magsasabi kung uuwi siya. At hindi ko siya pinauuwi. Ngayon, baka naman isipin mo masama ang ugali ko. Kung gusto mo, kayong dalawa nga asikasuhin ko. Narinig mo ang sinabi niya, Reden? Hindi na. Huwag na. Gusto ko ako lang. Babalik na lang ako sa ibang araw. Salamat sa'yo, Iha. Palagi ka nagdadala ng mga customer dito sa amin. Dahil po yun sa maganda ninyong place, ma'am. Good service pa. At masarap ang pagkain. At may mahusay pang pianista. Salamat, Sheila. Minsan nga imbitahin kita sa amin para tumugtog. And then, ako ang kakanta. Ano nga palang order mo, Iha? Yun na rin pong favorite ko, ma'am. Okay. Oh, dyan ka muna, ha? Apo. At ipapaasikaso ko. Thank you po. Sheila, babalik na ako sa pwesto ko. Wait lang, Norman. Heto yung request ko. Sinulat ko para hindi mo malimutan. Okay. Sige, maiwan na kita. Wait. Iniiwasan mo ba ako? Kasi pag kinakausap kita, lagi kang nagmamadaling umalis. Iniiwasan ko lang na magalit ang boyfriend mo. Ay, hindi ko pa boyfriend si Alvin. Pero, aaminin ko, may feelings din ako sa kanya. Pinag-aaralan ko nga lang kung dapat ko na siyang sagutin. Pero kung magsiselo siya sa'yo, maiinis ako sa kanya. Sheila... Look, Norman, I really admire you. Dahil ang husay mong tumugtog. Hindi man itatanong, gusto ko maging isang concert pianist. Pero hindi nangyari. Dahil ang gusto ni na mami na tulungan ko sila sa business namin. Kaya, management ang pinako nila sa akin. Ganun ba? Yeah. Pero ngayong nasunod ko na sila, naiisip ko, panahon na para gawin ko naman ang talagang gusto ko. Salamat, Sheila! Ang saya-saya ko! After a year, sinagot mo rin ako. Dahil nakita ko namang matyaga ka at talagang mahal mo ko. Medyo nag-aalala nga lang ako nitong mga nakaraang buwan na baka hindi mo ako tanggapin. Bakit naman? Dahil sa pianist sa restaurant namin. At talaga nga pala nagsiselos ka sa kanya, ha? Okay, ikukwento ko sa'yo kung bakit magaan ang loob ko kay Norman. Makinig ka. Saan ka galing, Alvin? Kanina pa narito ang food natin. Pinadagdagan ko ang food at tinawag ko rin si Norman. Ha? Bakit? Para sabayan tayong kumain. Alvin? Ngayong girlfriend na kita,
Gusto kong patunayan sa'yo na inalis ko na ang selos ko sa kanya. Oh, I'm happy to hear that. Ang sweet niyo naman. Nakaakbay ka pa kay Sheila, Alvin. Natural. Girlfriend ko na si Sheila. Totoo yun, Riden. Sana, tanggapin mo na lang ng maluwag sa loob mo ang lahat. Pwede ko namang gawin yun, Sheila. Pero gusto ko munang turuan ng leksyon ang mayamang na ito. Patalim! Ito ang masasabi ko sa'yo, ha? Na hindi mo ako dapat kinalaman. Kailangan makainis na. Hindi ka pwede tumakas! Ano ang nagutan mo ang pagsaksak mo kay Alvin? Anak? Oh, kumusta na ang anak ng boss mo? Pinuntahan kita rito para samahan ka. Ginagamot pa po siya ng mga doktor, ma. Oh, anak, bakit ka umiiyak? Nang buhatin po namin siya kanina, lalo ko po nakita ang tama ni Alvin. At doon ko rin po nakita na may balat siya sa dibdib. Anong kaugnayan nun sa pagluha mo? Ma, may balat din po sa dibdib ang kapatid kong si Alvin na matagal na nawalay sa akin. Buhat po ng ampunin niyo ako. Ano? Norman, sabi ng doktor, kailangan daw ng dugo ni Alvin. Pero naubusan sila ng type O dito ngayon. Benita? Edna? Ikaw nga. Magkakilala po kayo? Oo, anak. Siyang kasabay ko noon. Ang siyang umampon sa kapatid mong si Alvin. Sabi niyo, Mami, ngayon nang labas ko dito sa ospital. Oo, Iho. Nakapag-file na nga rin ako ng reklamo laban kay Reden. Salamat po. Sa dami ng ebidensya natin, kahit na may pera pa siya, siguradong makukulong siya. Talagang gusto ko pong managot siya. Inilagay niya sa panganib ang buhay ko. Buti na lang at may nag-donate ng dugo para sa akin. Totoo yan, Iho. Mami, gusto ko pong makilala at mapasalamatan ang tumulong sa akin. Oo, kasama ko na siya. Halika na rito. Alvin, kumusta ng pakiramdam mo? Norman? Ikaw... Siya nga, Iho. Siya ang nagbigay sa'yo ng dugo. Ang iyong Kuya Norman. Ang iyong kapatid. Kapatid ko? Oo, Alvin. Ako ang kuya mo. Nagkahiwalay tayo sa bahay ampunan nung ampunin tayo ng magkaibang pamilya. 7 years old ka pa lang noon. At ako naman, 12. Naaalala mo ba kapatid ko? Oo, Kuya. Hindi ko nakakalimutan yun, Kuya Norman. Salamat sa Diyos. Niloob niyang muli tayo magkita. Alvin, kapatid ko. Napakasaya namin ni Alvin ng mga sandaling yon. Nagkalayo man kami noon, muli naman kami nagkasama dahil sa aking trabaho. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking inilahad. Ako po si Norman, isang pianista. At ito ang aking buhay. Mga bituin ng radyo na nagsiganap. Susan Robles, Angelo Alcantara, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin at Alan Ortega. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga.
Supervisyong teknikal ni Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Katulong sa produksyon Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Marinig natin ang paglalakad ng isang padre de pamilya na kinukutya at minamaliit dahil sa kanyang kakaibang itsura. Siya ay si Henry. Dwarfism. Ito raw ang tawag sa aking kondisyon. Nasa 40 anyos na ako pero ang tangkad ko parang sa 7 anyos na bata lang. Sa kabila nito, masaya ako dahil nagkaroon ako ng asawa at anak na sa kabutihang palad, hindi nagmana sa akin. Kenneth, samahan mo muna ako sa tindahan namin, ha? Dadaan ako doon para humingi ng baon kay Mama para bukas. Bakit hindi mo na lang siya hintayin sa bahay niyo? Hindi siya uuwi ngayon eh. Kasi maaga siya magbubukas ng tindahan bukas. Tuwing Biyernes, marami namimili ng maaga eh. Tapos may mga magde-deliver pa ng mga gulay. Ganun ba? Oo. Ay, siya nga pala. Recognition na natin bukas. Sino nga attend sa'yo? Si Mama. Ikaw. Si Mama, syempre. Ano nga naman si Papa? Sa makabilang bahay na yun. Teka, ang Mama mo lang nga attend sa'yo. Paano Papa mo? Ayoko siyang umattend. Bakit? Basta. Niiyak ka ba? Na makita ng mga classmates natin ang Papa mo? Nako, kung naroon ka sana, Henry, nakita mo sana kung gaano pinapalakpakan ng mga tao itong anak natin. Paborito raw siya ng mga teachers kasi mabait na, masipag pa mag-aral. O, diba, Kenneth? Hindi naman po. Pahambol ka pa dyan eh. Alam mo, anak, mapalad kami sa'yo ng papa mo. Kasi kahit nag-iisa ka lang naming anak, palaging kaligayahan ang inuuwi mo rito sa bahay natin. Proud na proud kami sa'yo, anak. Ano bang gusto mong regalo kapalit nitong medalya mo, Kenneth? Wala pa. Hindi naman po ako nagsisikap mag-aral para makakuha ng reward sa inyo ni Mama. Magsabi ka lang. Kahit ano, ibigay namin sa'yo ng Mama mo. Oo nga, anak. Kahit mamahalin pa yan, pagsisikapan namin niyang ibigay sa'yo ng papa mo. Nag-iisa ka lang naming anak, kaya gusto namin maibigay sa iyo lahat ng pangangailangan mo at lahat ng gusto mo. Ayun lang. Pagbilan mo nga ako ng pakwan. Nako! Ang isang pakwan ay halos 3 kilo. Ang bigat niyan, Henry, ha? Kaya mo ba itong bitbitin? Mukhang malaki pa sa ulo mo itong pakwan na ito, eh. Problema ko na yan. Kaya ko man o hindi bitbitin ng pakwan. Ang mahalaga, kaya kong bayaran. Sa bagay. 150 yan. Ito. Nako! 500! Wala ka bang barya dyan? Gusto mo tipipisong 150? Mukhang nagpapabarya ka lang kasi, eh. May panukli ka ba o wala? Kasi kung wala, sa iba na lang ako bibili. Buwan naman kasi yung benta ng pakwan na yan. Ayoko sanang ipagbili sa'yo dahil malas daw kapag may kapansanan ng bumibili. Baka mamaya niyan hindi na maibenta ang iba. Ganun ba? Oo. Naniniwala ka pa pala sa mga ganyang pamahiin. Sige. Akin ang 500 ko. Ito pakwan mo. Makabenta ka pa sana na marami. Ayan. Sa iba ka na lang bumili. Huwag dito sa tindahan ko. Ay, naku. Ang mga tao nga naman.
Kenneth, anak, ba't andito ka sa tabi ng tolda ni Enya? Kanina ka pa ba dyan? Hindi po. Kararating ko lang po. Tapos nakita ko kayo. O, tara. Samahan mo akong bumili ng pakwan. Ako na lang po ang bibili pa. Akin na po ang pambili. Sige. Eto. Sa bahay niyo na lang po ako hintayin. Uy, Kenneth, bakit kanina ka pa walang imik? Ayaw mo bang makita uli ang tatay mo? Oh, bakit pa? Iniwan niya kami ni na mama. Kaya ayoko sa kanya. Sa tingin mo, kung kasama niyo ngayon ang tatay niyo, ano kaya ang pagkakaiba? Siguro mas magulong buhay namin. Palagi kasi sila nag-aaway ni mama eh. Alam mo, buti ka pa nga eh. Mababait ang mga magulang mo. Tapos, ang papa mo, masipag. Kahit may kapansanan siya, pero naghahanap buhay siya. O, tignan mo itong suot kong sapatos. O, siya kaya gumawa nito. Oh, bakit ka nagbubuntong hininga? Naiisip ko lang, paano kaya kung hindi unano si Papa? Paano kaya kung normal ang itsura niya? Ayaw mo ba sa papa mo? Ayaw mo ba na ganyan siya? Kung papipiliin ako, sana normal na lang din ang Papa ko. Kenneth? Kaibigan ko palang Urano. Oh, kumusta yan, Ray? Lasing ka na naman, Brendo. Hindi. Gusto mo tumagay ka muna? Iniwan na ako ng mga kainuman ko eh. Muli ka na. Okay. Huwag ka na mag-ingay dito. May iba ako? Natutulog na. Sino ka ba para pakialaman ako? Ha? Gagawin ko ang gusto kong gawin. Sige. Uminom ka ba hanggang sa makakatulog ka na naman sa tabi ng karsada? Huwag mo kong pinagsasabihan siya, ha? Alam mo, bunganga mo parang bunganga ng asawa ko eh. Kung ano-ano walang kwenta ang mga salita sila sabi. Brendo. Alam mo kung sino ka. Ulano ka naman. Tirising kita dyan eh. Henry! Ay! Ating! Bitbitin mo na nga itong asawa mo. Masyadong pakialam yan, no? Brendo. Kaya huwag na siyang sigatan ng araw bukas eh. Isang sipa ko lang dito, tatalbog to na parang bola papunta doon sa bubong niyo eh. Henry, tayo na. Yeah. Bakit ka ba kasi naririto? Maingay kasi. Naiistorbo nga na si Kenneth. Nag-aaral yung bata, hindi makakonsentrate kasi maingay siya. Kahit na. Huwag kang papatol sa mga ganyang lasenggo. Hindi mo alam ang tumatakbo sa isip nun. Paano kung may patalim pala yun, tapos nagdilim ang paningin? Maliit naman ako. Kayang-kaya ko lumusot sa gitna ng hita niya. Baka nga, hindi niya ako maabutan kung hahabulin na ako kasi susuray-suray na siya. Hindi mo ako naiintindihan eh. Oo na. Tama na yan. Hindi ko na uulitin. Mabuti pa, magbihis ka na. Oh, Kenneth, anak. Bakit gising pa po kayo? Wala. Ay, pinag-uusapan lang kami ng papa mo. Ay, istorbo ka ba namin? Kukuha po ako ng tubig. Nauuhaw ako eh. Ako na lang, anak. Doon ka na sa kwarto mo. Dadalhin ko doon yung tubig. Ako na po. Kaya ko naman eh. Sige. Kenneth,
Ano gusto mo almusal? Maga po akong alis. Wag na po kayong mag-abala. Aalis ka na agad? Kenneth? Oh, bakit? Tinatanong ko kung anong gustong almusal. Tinalikuran ako. Hayaan mo na. Nagmamadali siguro. Madalas kong napapansin na parang iba makitungo sa papa niya si Kenneth. Bakit kaya? Kenneth, samahan mo ulit ako sa tindahan namin, ha? Oo. Hoy! Ay, Ikaw, Kenneth! oh, si Aling Enyang. Ikaw, ha? Bakit to? Ikaw, sabi ng anak ko, ikaw yung nakita niyang nagpagulong ng mga tinda kung pakwan nung isang linggo. Oh, Pinagulong mo raw sa kalsada, nakita ka niya. may ebidensya po ba kayo? Hindi magsisinungaling ang anak ko. Walang naman. diyan. Aray ko. Ay, ako. Sandali po, bitiwan niyo si Kenneth, Aling Enyang! Aray ko! Ay, ikaw, ito buwisit na to. Sinayang yung mga tinda kong pakwan. Bakit doon na yung nalo Ay, Kenneth, halika na, tumakbo na tayo, tumakas na tayo. Anong problema mo sa mga tindang pakwan ng biyanan ko, ha? Ha? Ay, Kenneth, huwag mo na siyang titigan na masama. Baka kung ano gawin niya sa'yo. Makatitig ka. Bakit? Kaya mo ba akong labanan? Ha? Kenneth! Ano? Yan! Yan ang napala mo! Pag pinagdidilatan mo pa rin ako, gago ka talaga. Ayop ka! Magbubuhatan ng kamay ang anak ko! Gugo. Ay, Brando! Gugo ang Ay, ulo dugo ko. kayo. Sandali, tatawag ako ng tanod! Tatawag ako ng tanod! Diyos ko, ano bang nangyari sa inyong mag-ama? Ikaw, Henry, bakit mo naman binato ng kahoy si Brendo? Wala ko iba nakita pwedeng ihagis sa kanya rito sa kusina. Lang nakita kong kinukuyog nila si Kenneth. Tumakbo na ako, dali yung kahoy. Ikaw naman, Kenneth, bakit mo ginawa yun kay Enyang, ha? Bakit mo pinagtripan ng mga pakwan niya? Ano? Hayaan mo na muna si Kenneth. Ay, Alam mo pa, pulis ko mag-interrogate. gusto kong malaman kung anong nangyayari sa anak mong ito. Ilang linggo ko nang napapansin na kakaiba ang kinikilos niya, eh. Bakit ba, Kenneth, ha? Napoprostrate na kasi ko, ma. Saan? Bakit? Minsan, nagdarasal ako na baka isang araw sana magising ako na normal na si Papa, na hindi na siya unano. Kenneth! Bakit? Hindi mo ba tanggap ang papa mo? Kinahihiya mo bang ganyan ang kalagayan niya? Anak, pasensya ka na. Kung pati ikaw nabubuli dahil... Ma, ayoko nabubuli si Papa. Ayoko kinukutsa siya ng mga tao. Pero wala man lang ako magawa. Hindi ko man lang siya maipagtanggol. Kenneth. Masakit para sa akin na makitang minamalit siya ng mga tao. Kasi alam kong nasasaktan din si Papa. Napakabait talaga ng anak ko. Kenneth, anak, hindi mo naman ako kailangang ipagtanggol. Matanda na ako. Sanay na ako sa mga pangungutyang yan. Sapat na sa akin na malamang tanggap mo ako at hindi mo ako kinahihiya. Sapat na sa akin yun, anak. Papa, Huwag mo na uling gagawin yun. Tama ang papa mo. Sapat na sa amin na tanggap mo ang kalagayan niya. Sapat na sa amin na malamang proud ka sa papa mo sa kabila ng kapansanan niya. Kahit maliit akong tao, pakiramdam ko ng mga oras na yon, napakalaki ko.
Dahil ramdam ko kung gaano ko kamahal ng aking anak. May nangunguntya man sa akin. Hindi ako natitinag dahil para sa akin, ang irespeto at ipagmalaki ng nag-iisa kong anak ang higit na mahalaga. Ako si Henry at ito ang aking buhay. Hindi natin kailangan ng papuri ng buong mundo. Ang mahalaga, mahal tayo ng mga taong pinahahalagahan natin. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, June Martin Legaspi, Jeneline de la Cruz, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Lionel Benamin sa papel na Henry. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Piar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.